Mga ka-activate Joseph here, nagbabalik sa ating video. And today may vlog tayo. Nanonood lang ako ng John Wick habang sinacharge ko itong mga gadgets. Ito yung controller para dito sa Insta360 1R para pag kailangan ko siyang i-on during vlog, pipindutin ko na lang to. Is napansin nyo sa John Wick yung librong binabasa nung guy kanina? Yung ito, story yan about sa isang assassin. Isang Japanese assassin na pumapatay ng mga tao gamit yung pencil. And sa movie na to, di ba, if familiar na kayo sa story, Shibon yung pangalan ng book. Pag familiar na kayo sa story ng movie ng John Wick, makikita nyo, di ba, nakapatay siya ng 3 tao gamit ng pencil. Yun, random reference lang. Tapos guys, dito rin sa movie na Catch Me If You Can, yung humuli sa ating protagonist dito sa movie to. Ito, yan guy na yan. Siya yung totoong Frank Abagnale sa totoong buhay. Siya yung humuli dun sa nag-portray sa character niya. Fun fact lang. And ang sarap pag-usapan itong movie to. Yung moving Catch Me If You Can, naalala ko lang yung phrase na fake it till you make it. I wanted to dive deeper sa context nung moving yun, and sa phrase na yun. Si Frank Abagnale, well-known con artist. Before pa siya mag 18 years old, nakatravel na siya sa iba't ibang bansa bilang isang con artist na piloto. Hindi ko na-highlight dito yung pagiging criminal niya. Nagandahan lang kasi ako dun sa premise. During high school, nakapagpanggap siyang substitute teacher. Nag-held siya ng parents and teachers conference. Tapos na-encourage siya yung mga magulang na mag-field trip. Tapos, during yung time na yun, nag-divorce yung parents niya. Naglayas siya. Nung naglayas na siya, nakapagpanggap siya bilang surgeon, bilang pediatric doctor, lawyer, and yung mga bagay na yun. Ang sarap lang kasi i-analyze yung idea kung paano niya na-execute yung mga bagay na yun. Una sa lahat na napansin ko meron siya dun is confidence. Isipin nyo guys, lalo na sa mga iba dyan na may self-pity, may kakayahan naman, may talent naman, pero nahihiya, marunong ka mag-drawing, marunong ka sa cinematography, tapos ang dami nang nagko-comment sa work mo, pero deep inside mo para bang hindi naman ako magaling. May mga taong ganun may skills sila pero walang confidence. Ito si Frank Abagnale, for being a doctor, for being a pilot, being a teacher, wala siya yung pinag-aralan sa mga bagay na yun, pero ang dami niya napabilib ng mga tao, ang dami niya naloko dahil lang sa confidence. Para sa mga ka-activate natin dyan, or sa mga kung bago ka lang sa YouTube channel na to, isipin mo na lang, kung may skill ka, sayang naman kung ang lacking mo lang is confidence. Pwede rin nag-stem yun sa ego Minsan takot tayo na yung ego natin masaktan, so hindi na tayo magta-try at all. Hindi na natin itatry kung anong limits ng ating kakayahan. Sa mga cinematographers dyan, takot nang gumawa ng video. Akin nung bata ako, talagang fan ako ng paggawa ng mga video. Dating nagkaroon na ako ng camera phone, gumawa ako ng mga short video clips, yung mga nagte-teleport lang, tapos susuntukin, magte-teleport ganon. Dati medyo na-down ako kasi may mga nagdi-discourage sa akin. Ginawa ko, tinanggal ko na lang yung part na natatakot ako ma-offend ako, natatakot ako maapektuhan yung ego ko. Tuloy-tuloy lang ako, nag-create ng videos. And yun, kahit pa paano, hindi pa ganun karaming subs ko, pero monetize na. Kumikita na ako habang nakaupo ako. And nakafocus lang ako mag-enjoy sa paggawa ng mga videos. So yun siguro yung una ko napansin sa movie na yun. Kailangan mo lang ng courage, and isantabi mo na lang yung ego mo na masaktan. Ang focus mo is mag-create and mag-enjoy sa process, whether video yan or sa kahit anong pinopursue mo. Dalas naman may skill tayo
may abilities tayo, napag-aralan natin yan, may job experience tayo dyan, pero parang takot na takot tayo sa nag-interview, takot na takot pagtanungan na ng salary, ng expected salary. So, isipin mo si Frank Abagnale, wala siyang ka-diplo-diploma, wala siyang napag-aralan, pero he presented himself with courage. And present yourself lang with courage, huwag kang masyadong matakot. And sa mga iba't ibang bagay na gusto mong gawin, kung may skill ka naman, have the courage. Huwag kang masyadong timid, huwag kang masyadong mahiya. And as long as wala kang binaviolate, your intentions are noble naman, nahihiya ka lang talaga. Have the courage. Pangalawang napansin ko sa movie na yun, no, about presenting yourself. Si Frank Abagnale sa movie, hirap siya nung una na mapaingkas yung mga checking na forge niya. Pero na-observe niya dun sa movie yun, yung mga piloto halos hindi na kine-question pag pumapasok sa mga establishment, sa mga hotel, sa mga bangko, sinasaluduhan sila. Prime pa to nung transatlantic flight, so big deal yung mga piloto sa panahon ni Frank Abagnale. Ayun yung context. So ang nangyari, napansin niya yun, very observant siya eh. So naisip ni Frank Abagnale, i-present ko yung sarili ko sa ganitong manner. Madadalian ako mag-encash ng pera. Kung nag-try na si Frank Abagnale na magsuot ng pampiloto, mag-suit, true enough, mas nadalian siyang i-encash yung niya, mga forged na cheque. Ang pinupunto ko dito guys is, aside from presenting yourself with courage, mag-base tayo ng maayos. Oo, minsan cumbersome. Kasi guys, nursing graduate ako eh. Pero nasa technology field ako. Naalala ko nung first job ko, paano ko na-convince yung general manager ng Axiom Excel na gaming company na i-hire ako. Na-convince ko sila on how I presented myself. Maayos yung suit ko eh. Nga sa nangyari sa akin, 3 kami nag-a-apply para sa game tester position. Wala na akong laban kasi 2 kong kasabay IT field eh. Kahit game yan, considered as software pa rin yan. It requires yung knowledge ng mga nasa IT field. Pero ang kinuha nila itong taong nagna-nursing na to, remain pa rin naman nila ako. Pero isipin niyo yun guys, ako yung kinuha. Dahil lang maayos ako nagbihis. And yun nga, sayang naman yung mga magagaling, yung mga may skill talaga panloob, may pinag-aralan yung course na yan, pinag-aralan yung field na yan, tapos hindi makukuha just because hindi maayos magbihis. Present yourself with courage, magbihis ka na maayos para paniwalaan ka ng mga tao. Kahit nga sa atin mga riders guys eh, ayaw natin pag-initan tayo sa kalye. Pero tignan mo, imbes na riding shoes, naka-chinelas. Diba? Ang sarap-sarap pumorma na naka-gear eh. Tapos biglang mag-chichinelas ka habang naka-ride. Akin mataas ang tingin ko sa mga riders eh. Regardless sa mga type ng motor na gamit nila, fan na fan ako ni Mass Rider eh. So ang ibig sabihin ko ba sa vlog na to is forma lang, tapang lang, eh matatanggap na tayo sa trabaho, makukuha na natin yung mga pangarap natin? Hindi. Kailangan pa rin meron tayong magandang foundation. Kung gusto mo maging YouTuber, umaral ka ng kahit basic na editing. Tapos from there, gumawa ka ng mga simpleng videos. Huwag mo kang mag-expect ng result na napakaganda. Ang isang napakagandang result, rooted yan sa 100 or 1,000 pangit na result. It's all about practice. Wala pa ako dun sa magaling na result, pero andito ako, nag-strive ako, gumagawa ako ng mga videos. Kung hindi man magaganda yung mga videos na yan, okay lang, kasi eventually lalabas yung magaling na video through experience, dahil lang gawa ako ng mga pangit na videos hanggang gumanda yung pagtagal. So yun guys, na-enjoy ko magkwento sa inyo. Hopefully na-enjoy nyo rin yung time with me. Please like, share, and subscribe. Alam nyo na yung mga pinagsasabi ko lagi sa end ng video. So yun lang, sige, keep on activating!